Ito po ang dahilan na pangit yung pick up sa ating motor pag yung head natin is dami ng mga takuling. Head natin na install na. So ayan mga bay, ito po yung sinasabi ko sa inyo na head natin sa ating Radar G. So makikita ninyo po yung stock natin na head sa ating Radar G. So explain ko sa inyo, sa 5 years and 9 months na paggamit, so ito po yung daming ito po yung tawag niya takuling na nakadikit, takuling na nakadikit mga bayan. Kita ninyo, grabe. So ito po ang dahilan na medyo pangit yung pick up sa ating motor pag yung head natin is dami ng mga maitim o takuling, kaya tawag na takuling mga bay. So pasalamat rin tayo na napalitan natin ang bago tong head natin. So original rin ang in-order natin na head mga bay. So yung video sana ako mga bay, pero kaso na delete lang. Kaya ito na lang yung ina-explain natin. So ang dahilan ito po, naputol po ito mga bay. Yan. Yan. Naputol yung head natin dito, bolt. At ito, in-improvise natin to, yung isa. Yan. Kaya ang dahilan po ito mga bay, pag maputol, pag yung mainit yung head natin, buksan nyo tong dalawang tornilyo dito. Yan ang dahilan kung bakit mapuputol po yan. So kita nyo mga bayo, nandito na yung mga ibang dumi. So, ibang dumi dito na, umaakyat na siya mga bayo. Kaya pasalamat rin tayo na nakabili tayo ng bago. Kahit mahal to mga bay, okay lang. At least itong tornilyo mga bay, hindi na to nakabit. Yan, hindi na po nakabit. So ito nga mga bay, itong takuling na nakadikit dito, buwan-buwan po tayo mag-change oil nito. How much more yung matagal tayo mag-change oil na makarating na ng 3 months, 4 months, 5 months. Siguro yung dito mga bay, ang dami pa nito. Ito 1 month yung change oil natin, pero ganito rin ka baga yung takuling. Mabigat na sa mga bulb. Yung bulb dito mga bay, dami yung maitim na alikabok. So yan na siguro. Ito mga bay, pag magpalit pala tayo ng bagong head dito, dapat mag-order rin kayo ng bulb seal dito mga bay, yung bagong bulb seal, kasi itong lumang bulb seal pag tanggalin na masira na pala siya, kaya dapat hindi nyo malimutan to pag magpalit kayo. At may anong kulang pa nito, pero ito mga bay, pwede pa natin tong gawing improvise. So sabi nung mekaniko, pwede daw to portingan daw to mga bay, para hindi ko alam kung anong klaseng porting tawag nun. So yan lang siguro mga bay, yan lang, wala na siguro tayong nalimutan. At saka ito mga bay, magbili rin kayo ng bagong, ito tawag nito, yung gasket dito sa exhaust, at saka itong dalawang tornilyo. Yan dapat magbili rin kayo, hindi na yan makukuha mga bay. So wala na siguro. So yan lang mga bay, yun lang ang i-update natin sa ating head na napakabit na natin, na hindi na-delete yung video mga bay. Sayang yung video na pagpakabit natin, na-delete talaga yan, promise. Walang backup pa. Itong sukat dito mga bay, tama lang. Itong mga 4 nito, yung in-order natin.
Tama lang yung sukat dito, walang nag-iba. Yan. Yan. So yan lang mga bay. So i-try na natin i-top speed kung may kaibahan ba sa top speed mga bay. So almost 1 week na natin gamit yung motor na nakakabit yung bagong head natin. So malaman natin ngayon mga bay kung may kaibahan ba sa top speed o same lang ba. Pero sa aking napansin mga bay, sa gamit ko almost 1 week, napansin ko iba yung arangkada na yung motor. Bumalik siya sa bagong parang stock yung motor na parang bagong stock, parang brand new yung bili natin, yung bagong bili pa natin dati yung brand new. Pang ganun yung performance siya ngayon mga bay. Madali niya kunin yung 100 kahit hindi tayo nakayuko. Dati yung 100 mahirap kunin natin kahit hindi tayo makayuko. Ngayon parang madali lang sa kanya mga bay. So yan, doon ko lang kayo i-update sa pag-try natin sa top speed mga bay. So yan, ipapakita ko na sa inyo yung mukha o kung anong forma sa pagkabit natin sa ating Red Regina head. So pakita natin yung bagong head bolt na bago na nabili natin. Yung dito natin ilagay mga bro. May dalawa kasi yung bago na nabili natin. So ayan mga bay, ito na po yung head natin na install na. So sayang yung video nito mga bay na kung paano natin to pinakabit. So na-delete yung video mga bay. So ayan, yun na lang ang explanation natin. Yung unang video, so ipapakita ko sa inyo. Ito na po yung mukha niya mga bay. Bago na yung tornilyo dito, itong dalawa, at bago tong head mga bay. Kita ninyo yan. So bago yan mga bay. Bago rin itong head gasket. So yan mga bay, kita ninyo. So ang ganda tignan mga bay. Yung original na head gasket, ayos, wala nang leak mga bay. Kahit konti na leak, wala na. Kaya yun lang ang na-install yun lang ang naganap or bagong na-install sa ating motor, yung head natin na bago mga bay. Kaya ito bago tong tornilyo mga bay. Kasi yung sa stock nito hindi nakukuha mga bay. Tempered tong ginagamit natin na tornilyo. Lininisan pa natin to mga bay kasi hindi pa linisan to. So yan lang. So tapos naman tayo nag-explain kung bakit tayo nagpalit nitong bagong head mga bay. Itong head, cylinder head. So yan, kung bago pa ka sa channel mga bay, huwag kalimutan mag-subscribe. Click ang bell para nga ma-update sa mga bagong video nga itong ipagawas mga bay. So yan, wala na siguro tayong masasabi. So ang abangan natin ito mga bay is yung takbo nito kung may kaibahan ba. So tignan natin kung may kaibahan ba to sa takbo mga bay. Kasi yung dati malakas siya mag-dragging mga bay. Kaya yan lang. I-update ko kayo sa pag-testing natin ito. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow